Una muna, lagyan ng asite. Ano tawag ito? Tugang. Haluin. Hanggang maging light brown yung ginger natin. At saka ihalo yung sibuyas. Walang foul. Paul. Hanggang maging light brown na naman yung sibuyas. Don't forget subscribe NONONTV. Itong bawang. Naamoy nyo mga kastig. Medyo na nangangamoy na ang aming kaligayahan. Ng manok. Boy, luto guys. Kalayo mag-binit ko ano. Boy ang sili. Parang lagyan ng paminta, 2 piraso. Magic sawi. Kahit ano pag kinuha ni Magic sarap, tira naman 5 ko. Haluin. Haluin hanggat maaari. Wait. Lagyan ng papaya. Takpan muna. Okay na, okay. Sasabuan na natin. Lagyan na natin ng tubig. Hindi kami nag-endorse pero baka naman. Wala ka na. Man. Ako pa. Okay. Bless us all our in this year, which we are what we receive from the bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. Timastig! Timastig! Timastig. Kain. Mastig. 1, 2, 3. Astig! Astig ka rin! Pale. Buka. Dito ka pa yun. Ito gagaho lang. Duwa ka na ito sa para god. Alam, gusto lang dyan. Kung kita. Pinalabot ko ito mga. Game. Ba? So talaga ito to. Duwa ka sa usawan. Pala boy, pag kuwang. Hindi ka na. Apo. Sinubert na mo ay. Mapayat boy. Kung sumuko. Init. Masuk ko sa kata no. Ito magdire. Ito. Ikaw talaga nga kananit. Luto. Ligid mo. Diba mga edo? Paano na sa patato mo? Papaya. Ang kanain, Mel? Ayun, dito nga bula lang nakuha na. Nagalakan dito. Pabay ka lang. Pero na boy. Dapat dugin na lang, bulang lang. Bulang lang. Hindi yan. Dugin na boy. Mag-ibak boy. Bala. Pakaon. Pangakalputan. Gasa lukot ka pa, yan. Takusog ko nga. Pinaram lang ng lamesa. Ano? Bisa din na babi. Yung sabaw. Lobet ya ako ngayon. Sabaw. Pilipinas din talaga. Pilipinas na saan? Pero ang kabugos ng manok, duha. Duha.
Ay, dependo pa. Ang gayawan. Okay, gumano to. Depende sa bawo. Ay, Ano kung nag-perbiti ka, di wala ka pangaraan. pinakay mo open. Open talo eh. Yan ang dulo. Sure. Napakalas man ka mo. Hoy, naluto dito. Patmaron. Kabig. Kahig. Subok ka ng papa. Ng papa. Ano to? Kapaya. Okay. Anong okay dapat? Nonon TV. Nonon TV! Kasi dapat energetic at approach. Wow! Wow! Ikaw na tumar. Mo paikot nga na background ng tambabalo na hinangatawa hit. Wow! Hiyang-hiya naman ako sa'yo. Wow, sarap mong patayin. Gung. Huwag kang maniwala dyan. Naiinig na ako sa ha. Ayos ulit. Budget ka. Lubos naman manok. Numaron, nubos at manok. Sinawaan. Daw pa. Sinusog at kagigang ko. Hindi pensura. Sila pansura oy. Hindi pa mo. Pangang ka mo, di na. Hindi pa mo. Hindi pa. Kaya na. Basta ka ang kamhil luto. Oo. Sinawang gala na. Sinawang. Kanina pa. Oo. Wow. Ilipin kapaya boy. Kapaya boy. Kasi niyo pa human ha. Lalap. Wala mo din maubos ng tinaw. Dito is for nito daw pansura ito mo. Hirap pa. Kalat ang pag-ibig. Dermasil. Napala ko sa baw. Wala na kita nga pagkalaw ko Ayan. ng tuan. Nanto. Habang nag-iimbe, nagkakalaw. Papa kamukhaan pa yun, Jumar. Kamukhaan pa yun. Hangat sa nga luto. Nararamdaman ko Pungag. talaga ng tuan. Ano na makat. Sige. Pangarap. Kinaon. Ubos.